lang ha. Nandito po kami ngayon sa may highway, ayan o, sa bukid. So, sana nandun po sila. May iabot po kaming pagkain sa kanila at pag may nakita rin po kaming mga aso or pusa sa daan, abutan din po namin. Then, bago pumasok yung bagyong Rolly. So, mamayang madaling araw, papasok na po yon. Mag-iingat po tayong lahat mga kabuddies. Then, ngayon, feeding muna habang wala pang malakas na ulan at wala pang ambon. Ay, maganda yung panahon ngayon, no? Kung makikita nyo kabuddies, kung gaano kaganda yung langit. At saka sobrang init ngayon kabuddies, grabe. Kasama ko kapatid ko, ayan sa Tikyo. Pupuntahan namin yung mga aso. Pakainin namin. So let's go mga kabuddies. Ito mo lang lahat. Bigyan mo yun, no? Kasi baka mag-away sila. Diyan. Try mo lumayo. Tingnan mo, lalabis dyan. Hello kabuddies, pauwi na kami. Tapos na kami magbigay ng pagkain sa may hospital, labas ng hospital, tsaka sa mga kalsada. So yung ibang binibigyan namin ni Yams, nung girlfriend ko, sa may bukid, wala po. Hindi po namin nakita. Siguro tanghaling tapat kasi tulog. Sino lang po yung nakita namin, lang po yung nabigyan namin ngayon. So hanggang doon na lang kabuddies. Thank you for watching.